Oh, may nag-aantay na nga daw talaga sa gate. Hello! Ayan, nagtumamsak na muna. Babalik yan maya-maya. Salamat, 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 salamat. Nako, nakaantabay sa door. Salamat sa mga nag-aantay dyan. Ayan, hold on. Check ko. Oh, ayan. Sana magbabalik. Ayan, Arch Vlog. Unang tamsak si Arch Vlog. Nawala connection ko kagabi pero napanood ko last song. Islands in the Stream. Salamat. Bagay po sa inyo yung dalawa. Babaan nyo lang po ng konting key para di agad pagod pa. Oo nga, no? Damtasak, Madam Hoshi. Yes. Okay, salamat, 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 salamat. Okay. Mayroon na tayong dalawa, nag-aantay. At tatlong tamsak. Naku, hindi pa tayo nagsisimula, nag-aantay sa may pintuan. Salamat, salamat sa inyo. Eh din, Dana! Hello, Dana! Of course, anong oras na ba dyan sa Taiwan? Kung hindi, kung mararapatin mo, anong oras na dyan sa iyong place? Ayan, sa limang tamsak. Hello, hello sa ating lahat. Nako, Abu Dhabi. Hello, hello. Michimi hi ho, shout out. Hello, hello sa ating lahat. Oo, konting-konting parehas sa Pinas pala. Oh, yes, I think so. Oh, hold on ha. Oh, doon. Iano ko lang yung internet. Oo. Pero nakadata ako. Okay, tamsak host, may chimiyo, parehos sa Pinas. Okay, ano bang Pinas na ngayon? Oh, alas 9 na. Kaya pala nakakaano sa atin si Dana, nakakatambay sa atin. Kasi nga, yung oras pala, hindi masyadong pagod ang oras mo dyan sa Taiwan. Okay, mag-ingat ka dyan lagi ha. Habang inaantay natin yung gitarista, magpapakita lang kami ng konting panahon at kakanta ng kami ng ilang mga kanta. Oo. At of course, kanina kumanta na kami sa kabilang dako sa FB natin. Magpapakita lang kami talaga ng konting oras para sa inyong lahat at sa ating first part. At antabayan na ng second part dahil magpapaangat tayo kung marami tayo ha, kung aabutin tayo ng 25. Okay, samantala inaantay natin yung mga ibang kabagang. Mhm. Mhm. Nakadata ka ba? Yan, nakadata ako. Pwede mo lagay sa 720 para makita mo. Oh, okay. Sige. Nakadata kasi ako. Ayan, tamsak host. May chimiyo, nakikita kita ha. Abu Dhabi, Dana. Nakikita ko kayo. Salamat, salamat, salamat sa iyong pagsuporta. Okay na tayo. Sa ating 4. Okay, salamat. M&J Journalist Video, maayong gabi. Gwapa ho. Salamat, M&J ha. Bumalik na ako sa iyo kanina. Kasi nag-review ako sa mga dumikit sa akin. Pag may time talaga ako, nire-review ko. Okay. At may mga dumikit din sa akin kanina na hindi ko pa nabalikan ata yung iba. Siguro bukas na after ng LS ko. Kasi nga daw bawal dumikit kapag naka-LS. Oo. Ganun ba yun? I'm not sure though. Maayong gabi! Magandang gabi sa ating lahat, sa mga nakatutok. Sandali. Isang oras lang kami. Kung kailan ng oras kami magsisimula ng mag-gitara, mm, yun din tayo matatapos kasi papahingahin natin yung kamay ni Badjo. Maawa tayo sa ating gitarista. Hold on ha. Ano ko lang. Salamat sa inyong lahat. Super sa 6 na nakatutok ngayon. Hello. I-share lang natin ata sa Facebook. I-share natin kasi may mga kaibigan din kami doon na nag-aabang talaga. O doon, ko lang. I-share ko lang. Okay. Sa 7 ha, ang bilis naman. 7, salamat langga. Salamat sa inyo. Yan. I-ano lang namin. Kunting-kunting ayuda pa. Ayan. Okay na. Salamat sa inyong lahat. Doon ha. Of course, kakanta kami ng mga mabagbagin. Ano ba yan? Tawag niyan? Basta emotional songs. Mga kung mag-i-emote kayo, dito lang kayo, tambay lang kayo mga langga. Kung, Emote pa ngayon? emote days ngayon, emote days. Sa mga iniwanan, tapos binalikan. Sa mga iniwanan na hindi na rin binalikan. Ay, naku, napakasakit. Okay, sandali lang habang
of course, i-ready mo yung mic mo dyan. Marami na pala. Hold on. Naku, hindi na namin nakita. Sandali. Oh, sorry. Andyan nata yung mga, marami na dito. Hold on. Godspeed! Sexy, gwapa, maayo pag mo kanta. Wow, sana. Oh, thank you, Godspeed, ha. Si Arch Vlog, ayun, na-share na. Salamat, Arch Vlog. Host, dumikit ako sa'yo. Matagal na para notify ako sa'yo. Nagkalimbang pa ako, host, para makita. Taka-online. Ako, salamat lang, Michimi. Oh, salamat. May page ka ba? May page ka ba sa FB, kapatid? Yes, Dana. Kapareho ng namin, ng FB, YT namin, 5 p.m. online jam pa din. Ayan, Ayaka Jack KFC, UFC, good morning, yes. Kanino, parang galing to sa UK, Europe, Okay, nandito pa. Salamat, Dana, mo lang ako, message mo lang ako sa sa namin. It's the same name sa namin, sa YT namin. Same lang. Tapos pwede mo din akong i-message doon. Ayan. Thumbs up na. Javins Tutorial, hello. Nakikita kita. Good evening. Ayan, si Javins na isang Bisaya din. RTD, hello. Thumbs up dan, host. Mga nagpakita sa akin, salamat talaga sa inyo, ha. Salamat. Super. Ayan, si Ayaka. Loading na ata. Hindi naman na makita. Okay. Shian's channel, hello langga, nakikita-kita. Talagang nakasuporta from FB to here. Salamat langga, salamat. And then Chanik TV, ate. Alright, okay. Nandyan na kayo. And Michelle C. Hello langga, Michelle C. Shoutout, of course. Nakadikitan ko nung mahabang panahon. Pero kahit na kanina lang niya ako nakita talagang personal. Salamat. And of course, si Kuya Usapang Parent TV. Smoso. SMOSO. Host. Salamat, Kuya Usapang Parent TV. Oy, lagi ka talagang nakasuporta. Sobra. And then Michelle C, of course, yan ni Abu Dhabi, member yan ni Abu Dhabi. Salamat lang isang Bisaya din, isang performer na nag-perform din dati sa Dubai and then sa Abu Dhabi, if I'm correct, okay? Sisi, wow, salamat Michelle. Naka-LS ka pa ngayon. Pero, syempre. And then, Sisi, yes, nakikita kita Michelle. Salamat langga, salamat. And then Godspeed. Hello, Godspeed. Of course, organic family ni Kuya Usapang Pero TV. I-flex na kita sa LS ko na. Wait, ayun. Ako, salamat, Michelle. Oy, mga Bisaya, good supportado. Jug kay ko. Oy, salamat langga. Arch Vlog, salamat. And Modi and Adam Bejik Tamsakdan host. Hello, Modi. Nakita kita. Salamat sa pagbisita. Of course, sa mga nadikitan ko kanina. Salamat. I-like ko na FB page, kapatid. Thank you, Dana, thank you. Super sweet. And then, andyan si Earl, na best friend, of course, ni Badjo. Siya yung tumatawag. Siya yung tumatawag, kaya medyo... Kaya nag-reconnect kami. May sumulpot. Ayan, sumulpot. Kantahan na ulit. Andyan ba si Earl? Nandyan si Earl. May jacket na rin kayo. Okay na, hindi na yan ma-hide mamaya. Okay? Hi po. Good And then, evening Modi, po sa lahat. salamat Earl, ha. Nandito ka, Earl. Alam mo naman. Earl, palike. Palike naman. At sponsorship, of course. Sponsor natin ng battery yan. At saka pizza. At kung ano-ano pa. Okay? Sponsor natin yan. Kuya Usapang Pero TV, Godspeed! Prosperous Journey is MOSO daw. And then, shoutout natin, Miko-chan Vlog. Langga na, alam ko nandyan ka. And Jose TV, Sir Badjo, and Idol Host. Ayan, Yun, thank you. Then, shinare na tayo ni Michelle C, na member ni Abu Dhabi. Thank you sa inyo. Ayan, salamat ko pa host sa jacket. Walang problema, bakla. Okay, sa mga walang jacket dyan. Okay, sino pa? Si Michelle pala. Sandali, hindi wala mong jacket. Okay. Michelle C, ayan, salamat dahil sinishare niyo tayo sa LS niya ngayon. Sa Mira na ko, Heltos Loco, salamat. Og naghang daw si Michelle. Ala. Naunsa maning internet ni Michelle. Na pertiga kamang-kamang. Ayan, shoutout ate Miko Chan, nakikita kita. Ayan ha, naka-short po ako. Baka akalain niyo, nakapanty lang ako ha. Okay, naka-short po ako. Super iksi. Kaya naka number 4. Okay? Naghang ako, wait, hold. Okay, Michelle. Michelle. Salamat sa pag-share. Kuya Usapang Pero TV, everyone. Gisingin mo pagkakanta na ha. Sandali, hold on ka lang dyan ha. Mag-relax ka lang dyan. Actually, natutulog na siya. Ginising ka, hoy. Tulog na kaya ako. Hoy, bakla. 10 minutes na lang.
Ginising ako. Kasi walang tulog din siya. Okay, Godspeed, binigyan na kita ng jacket lang ga. Godspeed is also from Cagayan de Oro, Bisaya din. Okay, remember ko talaga yung mga nadikitan ko talaga. Maayong gabi, maayong gabi. Oh, minaw lang ko, diri gwapa ho. Sabi ni mo, di kadikitan ko kanina kay Michelle C. Salamat. Eh, baka may request si Earl, ah. Oh, Sir Earl, anong request mo? sabi ni Earl, Tol, love you. Oh, love you too, no? Michelle, nakikinig lang kami sa inyo. Ayun, hala. Hala, Michelle. Oy, langga, salamat kaayo. Yung piatos kwentuhan na lang kahapon. tayo. Yung piatos daw kahapon pa daw yan. Hindi, actually, nung nag-ELS ako kagabi, pinasa niya sa akin. Binigay May kinakain akong cheese ring. Ayan, hindi ko na nakain hanggat umaga na. Okay? Malutong pa. Mm-mm. Sana all kahit walang tulog. We love you of course, Dana. And then message mo lang ako, okay? And then init kayo. Sana ko yung jacket. sorry, Godspeed, natagalan. Waiting Okay? in vain, may request na, oh. Oh, waiting in vain and then call with you. Naku, pinahirapan ako ni Dana ngayon. Hindi ko na-review ang Dana. Ay, hindi ko na, piano in the dark na lang. Kung okay lang sa'yo, ulitin ko ulit. And then, pwede pa yan, LOL. O, pwede pa, malutong pa siya. Okay, we go for waiting in vain, okay? Nagsimula tayo ng 11:20. Matutapos tayo ng 1 hour lang after kasi papahingain natin yung kamay. Ang kamay ni Badjo kasi siya ang tagaluto, siya ang tagapamasahi ko, siya ang taga-set up, siya lahat. Hugas. At bago pa kami nag-LS, ay, naka-banana Q na kami. Ay! Pinagluto ko ng Kaya banana. Sarap ba? Ha? Sarap yung banana Q? Banana Q, ang sarap. Hindi ko natikman. Hindi ka naman kumakain ata nun eh. Pati mangga, hindi ka kumakain. Oo. Sa akin na banana Q, ayan, gustong-gusto ko. Okay, Dana, wow, sige. Okay lang ga. Okay, we go for the first request of the evening from our sponsorship naman. Okay? Baka bukas may pizza ulit ito. Ano ba to? Or isang baterya. This is Waiting in Vain, ladies and gentlemen. At kagrupo ni Michelle ha, sa mga hello there, naka-screen ata tayo kay Michelle C. Salamat lang ga. This is Waiting in Vain. I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain for your love. From the very first time I rest my hands on you, boy, my heart says follow through. But I know now
magpapatuloy. Naku, kitang-kita. Okay, nangangawit na siya. Okay, ito, mabasa muna ako. Arch Vlog, nandyan, Godspeed, prosperous journey. And then, Nelio, gandang gabi, ate, 5 p.m. lang dyan. Tamsak, ang ganda ng suot mo, ate. Salamat langga. And Modi and Adam Becek, Michelle C. Mwah. And then, Romano siblings, galing, salamat langga. And RTD Tambre, heart. And nindot kay Tingog si host. Entertain kaayo ba? Salamat, Michimiyu. Salamat talaga. And Godspeed. Wow. And then, of course, andyan si Chanik TV na akong palagingging. Mira Caniro, Mira and MJ nandito. Tamsak is done. Michelle, wapa, Modi, and salamat lang ga Michelle C for sharing also. Galing, salamat. And Mr. I, and Modi and Adam again. Earl, and Zama, concert is live. Dana is heart papuso. Wow. And then sa Arch Vlog, Chanik TV, Jose TV is here. Of course, salamat lang ga. Salamat. And Madiscarding Pinoy, Tamsak is done. Of course, salamat sa inyong tanan. Okay, kay Kuya Usapang Pera TV, and then Jose TV, and then si, sino pa dito? Si Michelle, of course, and then Chanik Shians, and then of course si Adja Kada, pero nag-loading na siya. Avians Tutorials, hello sa inyong lahat, sa inyong tanan, maayong gabi. And then sexy ni host, salamat lang ga. Okay, pitit lang ako, pitit. Okay, sexy ni host, salamat lang ga. Puwak, sabi ni Mr. And then nasa LS lang kita, nakamute ako. Halala, salamat lang ga. Salamat. O pwede palang ganun naminaw ko ni mo until na human. Salamat lang ga. Salamat po sa last song kagabi. O ko Arch Vlog Islands in the Stream. Pero nagluloko ang mga internet. Of course, these days, ewan ko ba, these days, marami na kasing nag-YouTube, kaya ang internet hindi rin nakisama. Okay, salamat for sharing, Michelle. Of course, salamat. We go on with our second request. This is Piano in the Dark na, sorry sa Cool With You, hindi ko na-review. It's been a long time. So ito lang ang Piano in the Dark ang aking makanta. Okay? Nako, big shout out to all and welcome to 5 p.m. Online Jam. O nga po, hindi na-replay ko lang. Salamat Arch Vlog ha. And much love host, Baba Kuling Pufan. Salamat lang ga, super. Hello Ate Rain and Kuya Bacho. Tamsak is done. Salamat Chanik TV. Salamat. Pwede din maglapag ang ating gitarista, no? Kung inyong mararapatin para dikitan nyo rin kung may pagkakataon. And Cindy yun, salamat lang ga. Nandito of course, nag-LS na of course ka-oras ko din. Pero supportahan natin. Please sa mga nagsasalit LS, mga nag-LS ngayon, puntahan nyo, okay? Pwede Bisitahin. na ba ako magsalit, LS? May 1K na ako eh. 1K ka, 100 ba yun? Sige, dikitan nyo ng 3. Sana may 3 dumikit sa'yo ngayon, Badjo. Ayan, yan lang tawagan namin, Badjo Rain. Okay, ito, didikit. Sana dikitan nyo para maka-extend tayo ng konti. Hay, tara! Ayan, okay, Sige. Ganda naman, Pag may salamat. dumikit sa akin dyan, kahit 5. Oh, Extend time 30 minutes. Extend daw kami ng 30 minutes kapag mayaman dumikit na 5. Salamat lang ga. Okay na, Piano in the Dark. Kinanta ko na actually ito kasi umakyat ako kay Michelle C kanina. Naku, salamat. Acapella? Oo, acapella. Naku. Okay, ito na, Piano in the Dark. Ang dami kong dada. Nelio. Oo, ayan, sige. Si Nelio. Thank you. Ito na, Piano in the Dark. Pranak, of course, special mention kay Dana.
thank you. Pinawisan ang kilikili ko doon. nga. O kasi parang nasira ata yung aircon natin, no? Kailangan ipagawa bukas. O parang Tawag nagtutubig. ka muna. Parang nagtutubig na kasi tapos nabasa yung mga gamit namin doon. Okay, anyway, wala na masabi. Sobrang galing talaga. Thank you, Dana Maulion. Thank you. At Marufok. Ayan, maganda naman yan. Marufok. Ayan, may jacket ka na langga. And then, hello sis. Chanik, sabi ni Simply Tin. And Romano, lamig ng boses mo. Salamat. Wow, galing niyo po. Rosie Pirotti, isang Bisaya din. Pwede ba ako maglapag ka natapos ng kanta? Yes, please do so. Dikitan nyo na para ma-extend tayo ng 30 minutes, mga Teka, bakla. may dumikit daw isa. Yan. Babalikan ko yan, siyempre. Yes. And bravo host, RTD Tambre. Salamat langga. Salamat po, thumbs up na lang ako. Salamat langga, marupok. Meron ka ng jacket langga, kaya pwede ka na magtampis out dyan. Okay, hi host, Marinong Pinoy. Bravo. Salamat Rosie. And watching while drinking coffee, Lee Marie. Hello there langga. Umaga ba sa inyo dyan? Paano po ba magka-jacket dito? Marupok, meron ka na. And then Amorica T-Vlog, good evening, ma'am. Answer host. Salamat, Amorica. Ikay nagbabalik. And then, RTD. Padjo is done na. Salamat, Chanik. Kanyan ang palagingging. Hello daw sa'yo, Simply Teen. And then, nice. Sabi ni Romano siblings, of course. And then, salamat, Marufok ka. Wow, nakaupo pa yan ha. Grabe mo, galing mo ho. Salamat lang ga. And welcome sis. Hello po host. Mega shout out sa lahat. And thumbs up is done. Salamat. And she is channel. Hello langga. Naka-LS siguro ito kasi ninja ang pinaano niya sa akin. Salamat langga. Lee Marie, salamat. Michelle C. Salamat. At naka-ano tayo sa kanya. Naka-monitor din tayo sa kanya. Salamat langga. Salamat. Yuhu. Salamat sa inyong lahat dito. Sa mga mag-isdaan lang kayo dyan habang meron kaming ano dito. Emmy, hindi ako makareply sa ano mo, Emmy. Nag-text si Emmy sa akin. Paano ba? Salamat langga. Ninja mo lang papuntahin mo dito langga. Naka-live ka lang sa akin. Yes, Michelle C. I know. Parang naka-ano lang kami sa'yo. Naka-monitor lang ata. Host Louis J. Nakikita kita langga. Host more song, please. Yes, we will. Lee Marie. Salamat sa Mai is here. And then Chanik, Michelle C. Na aking isa ding performer, of course. Na Bisaya din. Salamat langga. And then Ate Jam. Nakikita sa mais. Simply Tin, Kuya Badjo is done. May mga dumikit sa'yo, Badjo. Ano yan? Maraming dumikit sa'yo. Teka, titignan ko, I-check ah. mo muna. Okay, samantala, okay, sa 20 people in the house, proceed muna tayo. Wala na bang request? Ito, ninja ko, ha? Refresh ko lang. Okay. Refresh na lang, okay? Wala may bang request? Oo nga, may Ay. 10. May 10. Jose TV, salamat. Lapagan lang kayo May dyan, mga 10. lang. Babalikan ko yan, Lapagan. siyempre. Mamaya Bakit mag-iwan na. sila ng ano? O bakas, mag-iwan ng bakas. Okay, sayang panahon. Kaya ito na. Hindi ngayon. Hindi ngayon, mamaya ha, pagkatapos na Oo. mag-LS namin. Bago matulog. Okay, and this is only part 1, ladies and gentlemen. At sa ating part 2 naman, paangat system tayo mamaya. Dumikit Ay, hindi ako, ka pa Badjo. matutulog? Hindi pa. Okay, salamat. Okay, moving on. Ano ba? With MYMP especially for you, kung kaya ng kamay mo. Okay? At Chanik TV, Michimi. Hello there, langga. Ayan, okay, ito ha. Especially for you, para sa mga nag-i-emote. Okay? Here we go. 1, 2, 3, chimes. Especially for you, I wanna let you know what I was going through all the time. But I thought of you. You were in my heart. My love never changed. I still feel the same, especially for you. I wanna tell you I was feeling that way too. And if wings won't wings, you know I float to you, to be where you are, no matter how far. Now that I'm next to you, no more dreaming about tomorrow, forgetting loneliness and the sorrow. I gotta say it's all because of you. And now we're back together. I wanna show you my heart is also true, and all that love I have is especially for you.
to be. You changed my life. You show me the way. Now that I'm next to you, I went long enough to find you. I wanna put the hood behind you. I wanna bring all the love inside you. And now we're back together. Together, I wanna show you my heart is open to you, and all that love I have is especially for you. You were in my heart, love never changed. Now I'm next to you, no more dreaming about tomorrow. Forget loneliness and the self. Say it's all because of you, and now we're back together. Together, I wanna show you my heart is so true, and all that love I have is especially for together. Together, I wanna show you my heart is so true, and all that love I have is especially for you. Oh, salamat, salamat, salamat. Okay, bago tayo magpatuloy, of course, sa mga bagong pumapasok. Empress, ayan, tamsak doon. Okay, maiikalam ko ikaw ito kasi naka-silent LS ka ngayon. Ayan. Okay na tayo. Grounded kasi kanina parang may narinig kaming mga kuliglig. misteryoso. Oo. Ayan, Niski Langga. Niski TV. Tamsak dan ate. Pungko ko diri. Alam ko lagi, andyan ka langga. Andyan ka lagi sa akin. Okay? Big hand for this. Hirap magsalita. Matagal tapos biglang kanta uli. Professional singer can do this. Thank you Langga Lee Marie. Thank you Langga Lee Marie. And then Ayel. Nakikita kita Ayel. Godspeed. Andyan. Of course, aking sisterette na si from Davao City, Calibara Jen. Hello, sa TV, nandyan ka pa. Thank you. Ang sexy naman. Salamat po. Nadidistract ba kayo? Pwede ako mag-base ng pajama. Salamat lang ga. Salamat. Mamaya, And- magpajama ka mamaya. Oo, tamsaktan, ate. Sabi ni GMJ. Channel, galing-galing. Salamat lang ga. Modi May and nag-subscribe Adam, na naman, salamat. si Simply Tin. At tinadikitan ko na si Kuya Badjo sa 3 kong ninja. Salamat lang ga. Thank you. Babalik Ay- ako, balik. Oo, magbabalik yan naman langga mamaya si kuya niya. Ayun, nakaabot sa kantahan. Host, ayan, Strike Official. Salamat langga. Host TV, dito always. Sige po, pajama ka, host. Pa-shout out, host. Of course, Michelle C. Langga. Salamat sa iyong ayuda kanina, ha. Nag-guest kasi ako sa kanya kanina. Ka-stream niya. First time pa rin mga ganon. Salamat langga. Host, after all, pa-request na ko. Pareho kayo ng request ni Shian's channel. After all. Di ba kinakanta natin? Okay, dati? nakanta namin makalimutin siya. Nakalimutan pa. Nakalimutin. One of these days, mga langga. And of course, si Emmy is requesting for Runaway by The Course. Okay, meron kami yan. Mga kapatid, dito pa ang place ng order ko pa. Ang waitress. Ayan si Chanik na aking paliginging. Salamat. And then, Ate Runaway. Yes, Emmy. I know Ayan, you're si Chanik, requesting oh. for requesting Order for na kayo kay Runaway. Chanek. Yes. Salamat. Magdikitan lang kayo habang may background music ha. Okay. At meron pa tayong boses. Salamat. Ito na po ang Runaway para kay Emmy. ba yan? Oo. Kahapon pa niya ito Mahal ba nire-request. yan? Na busan lang tayo ng oras. And then, ang sexy ganahan ko magtambay dito lagi. Sabi ni Michelle. Salamat lang. Runaway ka na lang. Di mo dikit. Di ba ka pangbukan eh. Si Niski TV. Salamat lang ga. And then Jits. Hello host. Nakadikita namin kagabi. Nandito siya. Salamat. Sis, siya isama mo na ang table ko. O nga naman. Sige kayo ni Simply Tin. Simply Tin, binisita ko kanina. Of course, Simply Tin, langga, nakikita-kita. Okay, Michelle, big shout out to you na marami kang pinadikit sa akin kanina. Ayan, ito.
'Cause falling in love with you. Now, never gonna stop falling in love with you. With you, my love. With you. I will run away. I will run away. Yeah, yeah. I will run away, run away. I will run away with you. 'Cause falling in love with you. Now, never gonna stop falling in love with love. I'm falling in love with you. Now, I'm never gonna stop falling in love with you. With you, my love. With Ayan, thank you very much. Ayan, si Simply din, salamat palangga. Ayun, host, graduating natin si Jose Road to 1K. Oo naman, dikitan natin si Jose dahil kagabi din Sige, dikita ko ngayon. Nasaan pinapag-graduate din namin si Jose, of course, from Team Abu Dhabi, of course. Hindi, friend, ano ka, subscribe na ako dyan. Oo, please. And then the course, wow. Sabi ni Strike Official, salamat lang ga. Andyan pa rin si Miko-chan. Andyan si Niski TV, nagapungkulan. Andyan si Dana. Of course, DJs, I love it. Salamat lang ga. And Boards, Galvez, nakikita kita, Boards. Welcome to 5 p.m. online jam. And then Niski TV, Chanik, kapatid. Ayan, okay, mag-best friend yan dalawa. Salamat lang ga. At salamat, Chanik, sabi ni Boards, Galvez. And thank you, ate, nakanta din ang request ko. Siya pala Oo, kasi nag-request. kahapon pa niya nire-request kasi nawala na tayo ng oras. Ayan. Patikitin po. Salamat. Ayan. Sabi ni Boards Galvez. And then Simply Teen. Ako, sige po. Laruin ang ating mga kaibigan na may harang, please. Yan ang tulong natin sa kanila. And then RTD, Ariel, Polo, Anna po. And then nandyan si Miko-chan, Marupok, nandyan pa rin. And Michelle C. Special mention. Si Michelle C. Neska TV, Chani Kuya Usap, Parent TV. Ayan, of course, si Miko-chan, ang Morika TV Vlog, nandito pa. At si Michimi, and then si Chian's channel. Sorry for the after all lang ga. Naku, sorry. One of these days, makakanta ko rin yan. Okay, ito pa. Sino pang nagpapabati dito? At nagpapasyada ka, Kukat, Aris Vlog. Hello there. I'm gonna love you till the end po. Team song namin, Ma'am and Sir Host. Anong kanta yun? Anong title ni I'm Gonna Love You Till the... Hindi ko ata yun alam lahat. Langga, okay? And then of course, tikitan natin si Jose TV para mag-graduate na. Tulungan natin, okay? Kasi naranasan natin yan nung ako day pag-graduate. Talaga, ang host talaga. Dikitan natin si 5 p.m. online jam. Pag-graduate, tikitan natin. Pagpupunta naman ako dun sa kabilang LS, tikitan natin si 5 p.m. online jam. Naku, tayo lang magtutulungan kay dikitan yun na yan. Dikitan yun si Jose TV. Super mabait sa atin. Okay, salamat. At Team Abu Dhabi yan na mga member ni Abu Dhabi. Nandito na mga tambayan ng mga member na Abu Dhabi, of course. And salamat ang bongga host. Walang problema, Michelle C. Walang problema. Okay, and then, Amorica, hindi ko na alam. Okay, I'm Gonna Love You Till the End. Meron lang kaming 25 minutes too late. Kung gusto mo, any song from Michael Learns to Rock Langga. And then, galing-galing si Michelle C. Salamat, Langga. Salamat. Okay, maybe we could do 25 minutes too late para sa inyo, ha? Kay Amorica. Of course, dikitan nyo na yung mga pag-graduate dyan. Huwag niyo ipagkait ang kanyang pandikit, okay?
Ako nga, kahit dikit lang ako ng dikit. Kung magbabalik, ay salamat. Ako, gagraduate na. Kung hindi naman, ay okay lang din. Hindi ko kahit hindi ko binabawi. And then, raw done, full pack. Ano sabi ni Boards. And then si Michelle sa out sa inyo ni Kuya Guitarist. Salamat, Sino yan? salamat. Si Michelle C. Andyan si Abadjo na ating Michelle. Kuya, Usapang Pero TV nandito. 25 minutes too late. Sige, natin 25 minutes too late ha para sa mga nagmamahal. Kung gusto yung mag-request sa ako kumanta, sabihin nyo Oh, na. kung request, pakantahin natin. Okay, pakantahin natin kasi nagpapiatos Yeah. dito eh. Partida, oh. Oo, kumakain. Pero wag kayo mag-expect, di ako singer, ha? Oh. Okay, sige, ito, 25 minutes too late, Badjo. Kakanta na? Oo, para naman makarami tayo. Extended tayo dahil may mga 10 lumikit sa'yo. Okay, Abu Dhabi, nandyan na nga, naparamdam, hindi mawawala si Abu Dhabi sa LS ko. Salamat, langgaan dyan si Dana, of course, kung saan si Dana, nandun din sa Abu Dhabi, of course. Ayan, Simply Teen, salamat, T-Jets, nakikita-kita. And then, Marufok ang puso. Yun ba yun? Ayan, host, 25 minutes, paborito ko yan. Ayan, si Ariel, okay. 25 minutes, mga nagmamahal, Michael learns to rock at 20 years ago. Okay, nako, tinatanong kasi ni Michelle kanina, may raming nagtatanong ng edad ko. Ilang taon ka na ba? Nako, 14 na ako, matanda na ako mga langga. Okay? Nako, ito na. Abang naghahanap din siya kanyang kodigo. Yes, love ko rin yan na song. Naku, araw-araw na ako sa iyo, host. Super enjoy dito. DJ, salamat, DJ. Salamat. Michael learns to rock. Habang hinahanap niya, okay, pasanood ko kay Abu Dhabi. Pogi at ganda ng mga kapatid ko. Ayan sa Abu Dhabi. Abu Dhabi. Puso at muha sa iyo. At of course, yakap na rin para kay Abu Dhabi. Salamat, Abu Dhabi. From the very start na nag-start talaga, nandyan din ako. Abu Dhabi din hanggang ngayon, nakatutok pa rin ako sa kanya. Of course, kina Niski TV, Chanik TV. Kuya Usapang Pero TV, salamat sa pagmamahal niyo sa amin. Okay, ito na. After some time, I finally made up my mind. She is the girl, and I really want to make her mine. I'm searching every way to find her again. Tell her I love her, and I'm sorry about the things I've done. I find her standing in front of the church, the only place in town where I didn't search. She looks so happy on a wedding dress, but she's crying while she's saying this. Boy, I miss your kisses all the time. This is 25 minutes too late. Boy, I'm trying so much. Boy, I'm sorry, you're 25 minutes too late. Against the wind, I'm going home again. And wishing me back to the time when we were more than friends. But still I see her in front of the church, the only place in town where I didn't search. She looks so happy on a wedding dress, but she's crying while she's saying this. Boy, I'm in some cases all the time, and this is 25
promises all celebrations. 25 minutes too late. Though you try so far, boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. I can still say. Oh my goodness. Ayan, may naiyak Taas pa pala yun? dito. Oo, parang na one note higher ako Oo dyan. nga, oo Okay nga. lang Sorry, problema. sorry. Ayan. Ayan, ito Sorry, ha. Ayan, andyan si Strike ko siya. Abu Dhabi, di ko alam. Tapos ka, iniwan ko kasi work ako. Ayan, Abu Dhabi, MSBG, ako sa iyo. Michael learns to rock solid. Ayan, it did just 25 minutes too late. Andyan, of course, andito pa. GMJ, salamat lang ga. And then, Birth TV, nakikita-kita. Abu Dhabi, nako, nag-hearts ang mata. Ayan, galing ka in love. Salamat, Abu Dhabi. Salamat. Wow, bugto akong panty. Sabi ni Pachuchay. Ha? Salamat, mga langga. Ayan, Abu Dhabi, Pachuchay. Abu Dhabi, 25 minutes. And America, Digilits. Ay, Simply Tin. Godspeed, prosperous journey. Hello, shout out sa lahat na nandito. Ayan, of course, huwag kalimutan naman ang thumbs up, please. Boards, up. Galvez, Strike official link, please. Ayan. Simply Tin, nabalik ka na po kita. Sabi ni Ariel. Seryoso, ito sila Ariel. Okay, and then Jose TV, salamat lang ga. Nandito ka. And Simply Tin, ayan, electronic ba yung guitar ni kapatid? Electronic. Acoustic electric. Ayan, Godspeed padikit, sabi ni Boars. Ayan, sa Main, nandito Modi and Adam Bejek. Hello there. Of course, nandito pa. Salamat sa mga nagmamahal. And good evening, Sisi Kopat, Mary, ng Naka-Bases Out Korea. Hello. Wala pa ba nagre-request sa akin? Wala pa? Wala pa. Alright, good. Ano sabi ni Abu Dhabi Park, Mary Kabatin. O yan, mga member ni Abu Dhabi dito, nagtatambay. Salamat Abu Dhabi ha. Minember mo sila dahil dito pinatambay. Salamat talaga. And then, Michelle, anong ni name ni Kuya? Badjo Maestro. Ayan, lapag ka habang Ito na po. maraming didikit sa'yo. Ayan, kasi naka-streaming din tayo doon kay Michelle. Okay, extension tayo kay Michelle. And then, Cindy yun. Thank you, Michelle. Nakikita langga. Ayan, ako, lahat kayo. Shout out sa lahat. And welcome to 5 p.m. Online Jam. Dahil dito lang, good vibes. Bawal ang negative. Okay, ayaw ko ng negative. Gusto ko masaya lang, kapaliwan, katarantaduhan, tuwaran, lahat na. Okay, salamat. Okay, sabi naman. Friend ko din at member ko din. Oo nga, nako. Lahat ng member nandito. Si Pachuchay, si Michelle C. Ayan si Jose TV. Ayan si Park. Member dito. Ayan, nandiyan si Dana din. Okay. At Chanik, Iniski TV, Miko, Chan, Osama Pero TV. Lahat kayo dyan. Shian, sa lahat kayo. I love you all. Prince Abu Dhabi, kung nandyan ka. Prince Chubby 88, nandun ka. Si Ad Jose daw, si Ad Jose Oh, TV. ako pati si Mag-1K na. Mariko. At pati si Mariko. Nako, magpa-member din kayo sa akin. Pag-graduate din na yan. Para na. Oo. I'm here lang. I love you to Mary. Jose TV Road to 1. Dikitan natin yan mamaya. Okay? Ilang araw na namin pinapag-graduate yan. Si Jose TV. Ang dami nang tumutulong. Hindi pa rin mag-graduate. Okay? Ayan ho. Shout out mo si Jana Mahmood. Fan mo, Jana. Jana Mahmood. Hello there. Okay? Thank you for tuning in here at 5 p.m. Of course. And Michelle C. Stream. Salamat. And Lee Marie. Nagpaparamdam. Hello there. Langga. Ayan. Nagkakapit daw. Okay? Maya magpapancake na yan. At saka mag-burger na rin. Nako. Maya ano lulutuin mo? Saging, di ba? Magluto kang banana Q. Second batch. Wala na. Wala niluto na ko ba? lahat. Ay, nako. And Alvin Altero, kuya. Hello, amiga. Kuya Alvin, nandito ka. Nagmamahal sa 5 p.m. online jam. Okay, moving on with a request earlier. Yeng Constantino, salamat. Pero wala kaming salamat. We can do ikaw. Kung okay lang sa inyo, mga langga. Ikaw. Okay, request again. I will be here, host. Langga, wala mang kuan na. Oy, pwede ang... Uy. Kinakanta ko yan. Sige. Pakantahin natin si kuya ninyo, Gusto niyo ha? bang kamanta ka? Press 1 lang sa akin kung gusto niyo kumanta si Padjo. Press 1! Okay, antayin natin. Mamaya na. Nakaturon din ako. Nakaturon daw. Ay, ito muna. Press 1. Ang dami nag-press 1. Tingnan mo. Press 1. Salamat. Flappy Bird. Nakikita lang ga. Ang dami nag-press 1. I love you all. Thank you. Okay. Pakantahin natin si Kuya Badjo. Samantala, ito muna ang yung consultant. Magpe-prepare yan eh. Ito muna ang ikaw, ha? Salamat. Okay. Salamat.
No, ito ang ikaw daw, ikaw. Okay. Sa mga nagmamahal, maraming nagmamahal. Okay, para sa inyo. Ang daming nag-one sa iyo, Badjo. Mamaya pakantahin natin. Dalawa pa kantahin natin. Huwag kayo mag-expect masyado, ha? Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Di ko mahinto pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap ko simulan ng matanto na palang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinihintay, puso'y nalumpay ng kahit tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya'y pag-ibig ko, ikaw. Humihinto sa bawat oras ng ikabo ang pag-ikot ng mundo, kung binutin ng pusa aking puso. Pagkat nasagot na ang tanong, nag-aalala mo kung may magmamahal sa'kin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinihintay, puso'y nalumpay ng kahit tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya'y pag-ibig ko, ikaw at hindi pa ko umibig ng ganito at nasa isip magkasama ka sa habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinihintay, puso'y nalumpay ng kahit tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya'y pag-ibig ko, ikaw. Ayun! Ako, ikaw, anak ko, Bayen Constantino. Of course, napagbasa muna tayo, ha? Kailangan ko kasing i-shoutout lahat, of course, kasi ang name ninyo sa YouTube is very important yan, okay? Kaya kailangan kong i-shoutout lahat. Ayun, si Michelle, si BG, ako, till the end, ha, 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 ha. Sabay tawa naman, ano? Woohoo! Kalamay sa tingin, sana all ay nagmahal. Sabi ni Greg Baluz, vlog, Smile lang TV, happy lang vlog, harang, wala pang harang bakla, wala pa, oy, malayo pa, isang buwan pa, ito ko, 2 buwan pa, okay? Yahoo, galing, salamat lang ka, Zamai, naglapag ng kanyang tinai dyan. Okay, ang galing talaga ni Ho, salamat. Cindy Yu, ikaw, salamat lang ka, Cindy, ayan, Modi and Adam, tama ba ang pagkabasa ko, Madi or Adam? James Katakutan, ay, hello, Tamsak is done, of course. Alvin, Kuya Alvin, Antirado, salamat, Kuya Alvin, nakasuporta ka sa akin lagi, nandyan ka parati para sa akin. Okay, salamat. And of course, ang mga lapagan lang bakla,
please, social distancing din kasi baka mapalo tayo. Hindi tayo mapalo sa legs ko, pero mapalo din tayo sa mga link na yan. Okay, nakakainlove ho. Salamat, Marufuk. Ayan, gusto ko yung name mo, Marufuk. Ayan, simply in hearts. I love you all. Sabi ni Jose TV, congrats sa'yo dahil kakagraduate mo lang ngayon, Jose TV. Congrats sa'yo. Sabi ni Abu Dhabi, graduate ka na daw, okay? Godspeed. Yes, graduate na si Jose TV. Graduate ka na bakla. Kaya, magpapansit kanton ka na, okay? Ipadala mo lang dito sa Saipan. Okay, and Maman Sir Host, professional singer and guitarist, napakahusay, salute ka, wika. Salamat lang ga, salamat. And then of course, di kita na din sa TV kasi baka malagasan mamaya, but positive lang tayo ha. Di pag-graduate, naku, mamaya, graduate na yan ha. Pukpukin ko ang ulo ni Jose TV pag hindi yan mag-graduate. Dami mo fans, shout out mo kami, shout. Naku, kay Jonah, nandyan, okay, salamat lang ga. Kung pwede nga lang, hindi na ako kakanta, mag-shout out lang ako sa inyo. Shout out Ayan, pala shout out sa lahat. Ako, Hindi tayo okay. kumanta, shout out. Sige, ready na si Padjo, okay? Ready na. Sige, Ready na sa try inyo. ko lang to ha. Ayan, palakpakan naman sa inyo dyan. Palakpakan. Huwag mag-expect. Wala mag-expect ito, pero matindi ito, matindi. Pa-autograph po, sabi ni Lee Marie. Okay lang ka. Salamat lang ka. Tomorrow morning, if you wake up and the sun does not appear, as I will be here. And in the darkness, a love I had, and a love had no fear. 'Cause I will be here. 'Cause I will be here when you feel like being quiet and you're right, you're losing your mind. 'Cause I will listen. 'Cause I will be here when the laughter starts to crying, through the wine, choosing, trying, we'll be together. 'Cause I will be here. Tomorrow morning, if you wake up and the future's aren't unclear, 'cause I will be here. I sure the seasons are made for change, and all laughter's made for peace. 'Cause I will be here. Chorus. 'Cause I will be here when you're crying on my shoulder, when a weary face on the corner, I will hold you. 'Cause I will be here with you, watch you crowd with beauty, tell you all the things you were to me. We'll be together. 'Cause I will be here. Ayun! Nakakaiyak pala yan. Ano? Oo, naku, marami na atang naiyak. Ayan, salamat, ang galing-galing mo daw. Salamat pa, Jo. Isa pa! Sabi sa'yo, huwag kayo Napakalamig, magre-request eh. napakalamig, idol. Gandang gabi, host. I will be here. GMF, of course, watching from Singapore. Nakita-kita. Ayan, Modi and Adam, Glody ang mag-asawa to. Ang galing, salamat lang ka. And then, of course, si Dana, salamat kapatid. Salamat sa inyo. Naiiyak din kami sa todo suporta ninyo. Okay, salamat. Gandang evening, sabi ni GMF, watching from
Singapore. And then Jose TV, lupit ni Sir Pacho. Salamat. Hindi po ako talaga. singer, Hindi po ako singer sa totoo lang. Oo, and then wow, ganda talaga ng boses. Sabay Linaho. Salamat lang ga. Of course, share din vlog. Of course, si Shinko ko. Ayan, kayan kasi ang ano ko Shinko ko. Ayan, salamat. Alvin, Kuya Alvin. Salamat. Okay, my favorite song. Marami bang naiyak? Ano ba? Of course, Ano pa nandyan ang pa si request? Miko Chan, nandyan si Niski TV, nandyan si Chanik, nandyan si Chan. Prince Chubby 88. Nakita lang ka. Nag-report ka sa akin. Salamat sa mga nag-BG dyan. Salamat din ha. Kung may mga request kayo ulit, salibihan niyo kami. Salamat. Kuya Badjo, request time sa imong fans si Joy Marie Mwah. Ayan. Nag-request siya ba? Oo, salamat. No problem. Okay, ito pa. Okay. First time ko kinanta yun, Oo. In social media. Oo, ito we go for OPM na lang. Carpenters po, okay po, walang problema po, Carpenters. Okay. Ano Carpenters Siguro yun na lang para ano natin Ano yun? kagabi. You are the Oo, one. Nino ni dati na dikit. Okay. Ito na, You Carpenters. Kagabi ko lang, hindi ko talaga siya kinakanta, pero pwede na rin. Sa mga nakatiis dyan ha, salamat sa pagtambay, salamat. Okay, and shout out to Michelle Sin, of course, ka-co-streaming natin doon dahil naka-screen tayo talaga sa kanya. Salamat. Englandan po, Englandan. Englandan John Coley. Okay. Ano ba yung kanta na yun? Yung Englandan. Familiar ata sa amin yan. Okay, ito. panahulang ko yung mga ganun. Okay, we go for You na lang, the Carpenters, and request niya, Lee Marie. Ito try namin Ate Lee Marie ha. Kung hindi niyo pa kadikit si host, sikitan niyo na rin. Badjo. Ayan, almost Si 30 Cindy. million in the house. Salamat po. Ira the Explorer, hello lang ka. Nakikita-kita. Ito na. Sabi? You are the one who makes me happy wherever things just too late. Yours is the voice that wakes me mornings and sends me out into the day. You are the crowd that sits quiet, listening to me and all the messes that I made. You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than you? Hi, Yuri. Diyan si Yuri. Sorry if sometimes I look past you. There's no one beyond your eyes. Inside my head, the wheels are turning. Hey, sometimes I'm not so wise. You are my heart and my soul, my inspiration. Just like your love so goes. You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than you? You are my heart and my soul, my inspiration. It's like your love so goes. You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than you?
Naiyak talaga ako. Bakit? Ayan na, ano kasi, kinakanta. Bakit ka naiyak? Hindi kasi, ang Sino ganda, umano sa'yo? ang ganda ng ano ng kanta, tapos ang daming nakasuporta sa akin. Alam kasi ng mga Katae family na mababaw ang ano ko, Katae mababaw ang luha ko. Ano pa talaga ako? Paiyakin. Ayan, si Lee Marie naman, biglang na in love. Tuloy ako. Ayan, paulit-ulit. Na in love ng paulit-ulit, sabi ni Lee Marie. Salamat sa mga bago dito. Request ako, Swallow. Host, meron lang kaming shallow. Kung gusto Swallow. mo. Wala kaming Iba yung swallow. swallow, Oo ah. nga, wala kami langga. Nako, mabubunuan. Dahil nakalunok Shallow ako. yata yun, Oh, nakalunok ako ng crispy patang buto. Sabi ni Chanik, I love you. Sabi ni Chanik TV, I love you, ate. I love you too, Palagingging. Salamat. Dahil sa crispy patat na yan, nawala ang boses ko for many days. Okay? At salamat sa Silent LS ng isang nakarang araw dahil 84 tamsak and 400, almost 500 views sa Silent LS natin dahil alam nila nagkasakit si host. Kaya nandun din sila, tumambay kahit wala nang kadikitan. Salamat. And then, Kuya Usabang Pera TV, nandyan pa rin. IDGIF. Of course, sa MAI, meron kami yan. Okay, IDGIF. Meron kami yan. Request po, Made Me Live Again. Precious Griffin, USA, panigurado at sigurado na taga-mainland ito. Salamat. Pero wala kami dyan, ate. Naku, pakipalit ng ate, pakipalit ng request mo. Emotional ka, host. Oo, Kuya Usapan, nanonood. Oo, kasi ang dami dito. 34 in the house, tapos pakanta-kanta lang kami. Nandyan kayo. Ewan ko lang kung nagdikitan kayo dyan. Pero salamat hang iba dyan, wala nang maidikit kasi kadikitan na lahat pero nandito sila tumatambay kaya habang kinakanta ko yun napapaiyak ako. Salamat sa inyo. Ayan, salamat kagwapa sa boses. Salamat. Ay, si Precious Bisaya din ito. Ayan, si Precious Griffin. Ayan, Bisayang dako. Ayun, yun pala yung kanta, yung It's Sad to Belong. Yan. It's sad to belong to Kinakanta mo ba yan? someone else. Hindi ko yan Ako, alam. kinakanta ko yan. Oo, naku. Kapanahunan ko yan eh. Pwede points of view. Ayan, naku, wala kami yan, James. O, ito talaga si James Malalim. Okay, Niski TV lang ka. Salamat sa suporta kay ate mo. Try ko mamaya It's Sad to Belong na. Okay, sad to belong. Ay, ang ganda talaga ni Ho. Salamat, Lee Marie. Babae ba to si Lee Marie? Kasi na-in love na ata to sa akin. Bagay sa'yo. Ayan. Sylvia Mondala. Hello there, Sway Puhos. Marufok. Ayan. Sway by Bikrunga. Yun ba yun? Okay, meron kami yan. Kung yan. Pa-shout sa mga fans mo dito sa LS. Ako, shout out dyan sa fans natin dyan sa Michelle. Tamsak Hindi mo ko na. consider kayo na fans na friends ko kayo mga langga. I love you hindi all. fans. Friends Salamat. tayo, friends. Hindi tayo fans kasi panonoodin namin kayo. It's sad to Panonoodin nyo belong. kami. Hanapin ko yung lyrics Panonoodin ng nyo Sad to kami. Crush po kita, host. Ayan, marami na nag-inlove ata sa akin. Si Marufok. Okay, salamat. Bakit sa akin wala nagkaka-crush, no? O, dapat magka-crush din kayo kay Badjo. Okay lang sa amin talaga. Okay lang sa amin kasi natural. Crush lang pala eh. Oo, di ba? Okay, crush lang pala. Okay, crush na ako. Crush ko din kayo. I-crush nyo din si Badjo, okay? Wala bang magkaka-crush sa akin dyan? Oh, Joke please lang, lang, joke utang na loob. Utang na loob. Okay. Ito na, shallow na lang. Sige, shallow. And then, antabayanan ang It's sad to sway. belong. And it's sad to belong. O, pakantahin natin. Ready na Sino siya. ba ako Kumanta. kumanta? Press 1. Press one, press May one. ganun ba? May Press one. Borrowed time. Share din, wala kami dyan lang gaoy. Malalim ito si Share din. Hi, host Erlinda. Okay, kanta na. Bago ba, tayo ako ba? kanta. Oh, ikaw muna bago tayo sa shallow at sa isa pang request Sige, na sway. try ko yan. Okay, press 1. Maraming nagka-crush sa'yo, bakla. O yan, ganun lang kami. Ayun, press one, oh. Pati si Arch Vlog, nakahaha na rin. Ha. Okay, naghahanap siya ng ayuda. Ayudahan niya na. Okay, pati si James in love na rin sa'yo, nagka-crush sa'yo. Ay! Trixie, nagkikita kita, Trixie. Salamat Kuya Usapang Pera. 34 in the house. Salamat. Ganito din gusto kong LS. Kakanta na lang din ako. Manood kayo, ha? Of course, Lee Marie. Kailan ba yan? Dahil susurgurin ka namin. Pansinin mo ako, ha? Crush kita. Ash Vlog, salamat sa pagka-crush mo sa akin. Salamat. Shoutout sa'yo, amiga. Naku, gwapa, Precious Griffin. Ayan, nandito ang mga tauhan ni Michelle dito. Naku, asa na yung LS mo langga? Wala nang tao doon kasi pinapunta mo dito. Okay, love you daw kuya. Sabi ni Sherden, love you. Babae ba yan? Babae ito. Ito, walang problema sa kanya. Okay? Okay, walang problema yan sa akin. Dahil marami nang mamahal sa aking lalaki dito. Wala rin problema sa kanya. Hindi kasi, hindi ako selosa, hindi siya seloso, o ganun lang ang ano namin. Wala problema. Okay? Kay Boss Badjo, okay lang, kahit wala na tao doon. Mabaliw talaga si Michelle. Okay? Met you on a springtime day. You were mine in your life, and I was mine in mine too.
Later when you look my way, I had a strange sensation and don't lost what I knew. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. It's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, I wake up in the night and I wish beside me, hoping you will be there. But instead I find someone who believe in me when I said I'll always care. Chorus. I'm sad to belong to someone else when the right one comes along. I'm sad to belong to someone else when the right one comes along. Rich. So I live my life in a clean world for the rest of my days. Just you and me walking hand in hand in a wishful memory. Oh, I guess that's all that I would ever be. Verse. Wish I had a time machine I could make myself go back until the day I was born. And life again, and rain so that I would just from now on. And it's sad to belong to someone else where the right one comes along. I'm sad to belong to someone else when the right one comes along. One more time. I'm sad to belong to someone else when the right one comes along. I'm sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, salamat Badjo ha. Naku, maraming nag-love na sa'yo. Sabi niya, I love you, Kuya Badjo. Ay, Sige pati lang, lalaki, sige na lang. love ka na rin kay Boss Badjo. Ayan, may crush. Oh, host, Hindi nasa po ako singer, ha? Paalala, hindi ako singer. Ha? May nagtatanong kung nasa Pinas po ba kami. Wala kami sa Pinas langga, pero malapit lang kami sa Pilipinas. Pero kapitbahay namin ang Guam, Japan, Hong Kong, Hawaii, California. Yun, nandito. US territory ito dito. And Ash Vlog, salamat Ash Vlog. Nice. Ayan, salamat palangga Channel TV sa pag-serve. Trixie, nakikita-kita. And isa sa mga paborito dati ng Dikit. Raldo TV, nandito ba? Salamat, Raldo. Siya ba yung nag-request? Si Happy lang? Oh, si Happy lang. Hindi, basta, maraming nag-request. Di nga kami magkadikitan, host. Nakikinig na lang. Salamat, mga langga. May request Salamat. Hindi na makadikit. Sa sarap makinig. And sa nakikita kita, naglo-loading ka bakla. Ang galing mo po kaya. Teka, maglalapag ako. Oh, sabi ni ang galing mo kuya, I love you na. Ayan. And then, ang tanong I ni love you Pachuchay. too. Ang tanong ni Pachuchay, pwedeng ikabit, host? Pachuchay, sampalin kita. Ayan, bawal yan ha. Okay, walang problema yan sa crush lang. Pero yung kabit-kabit, please Kabit-kabit. lang ha. Huwag niyong gawin yan ha. Kahit sa mga nandyan sa inyo. Okay, crush, okay lang yan. Okay, pero wag tutuhanin ng mga kabit. Please lang. Nagpasway na po. Okay, pasaway dito sa Pachuchay. Pachuchay, zumbagin kita. Pwedeng can fight for fighting. Yes, we have James. Okay, Superman. Meron tayo dyan. Ganda ng boses. Michelle C, salamat. Okay, we go for Big Runga Sway. Okay? And then, yes, we have that Michelle C. And then, of course, and then Superman. We have that. Okay, ito na. Sway. Kunin ko muna ng kodigo ko. Hindi ko yan. Memorya mga bakla ito, ha? Salamat, Kuya. Usapan Pero TV. Miko Chan TV. Kuya, Usapan Pero TV. Miko Chan. Ano pa? Prince Shabby 88. Nandyan kayo lang ka, Sway. Salamat, Michelle. James, lahat kayo dyan. Super. Nag-emotional na naman ako. Ito ha, kunin ko muna yung ano ko. Sandali lang ha. Ayan po ang gaga. Hello there. Nakikita kita. Bigyan ng jacket. Love you too, Michelle. Super. Ang internet ko wala na. Nagakamang-kamang. Hold on ha. Sandali. Nakawit na ako.
Okay. Dahil nagka-crash yung iPad ko kasi luma na. 10 years na ata to. Okay, ito, here we go. Don't sway, don't ever go away. I should be much too smart for this. Can always get better on me. Sometimes when you and I connect, I fall into an ocean of you. Pull me out in time, don't let me drown, let me down. I say it's all because of you. And here I go, losing my control. I'm practicing your name so I can say it to your face. It doesn't seem right to look you in the eye. That all the things you mean to me, I'm telling out my mouth. Indeed, it's time I tell you why. I say it's infinitely true. Come on, sing. So you say, don't come and go like you do. Sway my way, yeah, I need to know all about you. And there's no cue and no way to be sure. Whatever things turn inside out, it's stealing so much out. It makes me so tired. I feel so uninspired. My head is battling with my heart. My logic has been torn apart, and now it all turns sound. I'm smitten every afternoon. So you say, don't come and go like you do. Sway my way, yeah, I need to know all about you. So you say,
Oo, it's been a while na hindi ko na. Super Lolo, nakikita kita. Much love, ho, sabi ni Michelle C. Thank you to request. I don't wanna lose your love. Wala kami yung Arch Vlog, oy. BG lang ko sa Mai, no problem lang ga, okay? Okay, naku, may nag-request ng Shallow. Request ata to ni Zamai. Ayan, perfect galing. Salamat, Michelle. Love it. Precious Griffin USA, nakikita-kita lang ga, host. I love you. Happy lang vlog. Salamat lang ga, nandito ka na in love ako ulit, host. Anak ko. Dulce Palima, nakikita kita. Bigyan kita ng jacket lang ga, okay? Hindi available yung ano natin, yung waitress natin. Yung, of course, si Chanik. Aya, Ira, Explore, nakikita kita. Favorite song ko to. Oh, Michelle, salamat. Huwag galing mo po to. Thumbs up, salamat lang ga. Salamat sa inyo, nagmamahal dito po ha. Pero mas love ko si ate. Salamat. Thank you, love na kita. Salamat lang ga. Salamat. Super, thank you talaga. And then, Popo and Gagay. Popod and Gagay. Salamat sa inyo, Ate Jam. Okay, bigyan kita ng jacket lang ga. Andyan si Niski TV. Of course, Niski TV, 10 BG account dyan. Salamat, Niski TV. Bachuchay. Ha. Maglapag ako, ma'am. Popod and Gagay, meron ka na dyan. Meron ka ng jacket. I love you too. Love you too sa mga nagmamahal sa 5 p.m. We love you, okay? Ito na. Ano, James? Ano nga request mo kanina? I don't wanna wait. Superman. Yeah, Dulce Palima, we have your song, okay? Out of reach. Well, meron kami yan, Michelle, pero hindi ko na maalala talaga kung paano ang ano niyan, okay? How did you know? Meron kami yan, Happy Lang Vlog. Meron kami, how did you know? Okay, tirahin natin, I don't wanna wait. Okay, I don't wanna wait. Yehe, kikinig ako. Okay, Dulce. Pwedeng pakanta Miracle by Whitney Houston. Gusto ko yung song na yan. Okay, meron kami yan na short version. How did you know you need somebody like you in my life? Saks. Nako, ito naman si James naman. Yan ang natin. Hello, Guapa Girly Vlog! James, ano yung unang request mo? Meron kami, sabi ko, meron kami. Magaling kumanta din si Ma'am Dulce. Ay, talaga, nahiya naman tuloy ako. Dulce, hindi ko na yan kakantahin. Ano ba ang request niya? Oo, antayin na lang kitang ikaw kumanta dyan. Ha? Ito na ang I Don't Wanna Wait. Yahoo, yes, I love it. Salamat. Okay, kantahin natin. Okay, nahiya tuloy ako. Sa mga singer dyan, ha? Sorry. Ito lang, makaya ko. Okay, I Don't Wanna Wait. Hanapin ko muna. Okay, here we go. Arch Vlog, dako, inutusan ata. Okay, kantayin niyo na po. Okay, no problem. 1, 2, 3, 4. So open up your morning light, say a little prayer for us. You know that we are saying light, to see the peace in every eye. To that soul, to that soul, to that soul. One more time. To that soul, to that soul. Say that's all She had 2 babies. One was 6 and one was 3. In the war of 44, every telephone, every harvest day when she thought it was gone, falling hard. The boy is not to love his father. I don't wanna wait for our lives to be over. I want to know right now, will it be? I don't wanna wait for our lives to be over. Will it be? Yes, or will it be? Sorry, come on, should have owned on the rainy front step, where it's round and it's scared, and the water so lives inside him still. It's so hard to be gentle and warm. Is mine now, yes,
So open up your morning light. Say we'll lay up and go right. You know that if we are stay alive, then see the love in every eye. Pinawisan ako doon. It's been a while kasi talaga hindi namin nagagamit yung hindi man namin nakakanta mga doon. Salamat, I mean, my savior. Hey, Mercedes TV. Hello, super galing talaga mga idol ko. Kako Jeff, langga nakikita-kita. And those si Palima, hello there. Sana nagustuhan mo yun ang aming version. Okay, galing ni Madam Yuhu, idol na talaga kita. Floating. Hello, kita. Floating Jumbo. Salamat. Hello po, House Idol. Donya Agata. Nakaabot ka lang, Donya Agata. Naku, thank you. Maiyak naman ako nito. Like ko din yung song na yan. How did you know? Of course, Ira. Okay, wow, galing ni host. Marupok, salamat. Ganda ng boses ni Idol. Salamat, Sherdin. Nandito ka. Ang saya-saya. Ang galing po. Salamat, Rosie, ha. Salamat sa inyo. Okay, we go for Superman. 5 fighting. And how did you know, abangan, okay? Sa mga ibang nag-request, hindi ko na maalala. Oh my God, nakakaabot din. Oh, salamat. Okay, ito na ang Superman, okay? Superman para kay Abu Dhabi. Of course, ating Superman. Ang bilis kumilos. Okay, Kuya Osama Pero TV, salamat ha. Pwedeng makanta Miracle. Kinakanta ko yan, James. Pero sa karaoke lang. Hindi na dito. Wow, Super Lolo, shoutout. Emmy Vlog, shoutout. Ang galing ni God. Hindi mabusan. Salamat po. Salamat. Stand to fly. I'm not that naive. I'm just out to find a better part of me. I'm more than I thought. I'm more than I planned. More than some pretty face beside a train, and it's not easy to be me. Wish that I could cry, fall upon my knees, find a way to life, find a home I never see. I made some sense, don't be naive. Even heroes have the right to be. I made it a start, I want you to see. Even have the right to dream, but it's not easy to be me. I found a way from being me. Like the sunrise, you can all sleep sound.
ito, na-like ko na po, na-share ko na rin. Salamat, Churaz. Of course, Ate Dulcie Palima, galing, salamat po. Salamat at na-share mo na rin sa community mo. Salamat talaga. Lima Ray, salamat. Okay. Of course, naglapag din. Pagkatapos ng gitara, naglapag din si Badjo. Gitikitan nyo na, mahalin nyo na rin, okay? Open man na siya para love, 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 love. Kaka-in-love swerte ni Kuya Badjo. Galing ng gitarista, hindi naubos. Salamat, James, ha? Saludo sa'yo. And no problem, Ate Dulcie, salamat, ha? Yahoo, bravo! Donya Agata! Sobrang galing talaga, kapatid. Dana, salamat. Kayo ni Abu Dhabi, salamat. Curly's Vlog, Langga, Bisaya din. God bless you both, host. Salamat po sa kanta niyo. Super galing. Salamat, Kako Jeff, ha? Salamat. Ilan ka na Langga ngayon? Kasi, pumasok sa akin si Kako Jeff, nasa 80 pa lang ata siya. Ngayon, ata grade 3 na ata siya ngayon. Salamat, Langga. I love you, host. Happy Lang Vlog. Salamat, Langga. I love you too. Sarap pakinggan ng boses mo, Langga, host. Na maganda. Trixie, salamat. Na isang OFW din from Qatar. Much love, host. Michelle C. Langga, salamat sa pag-imbita sa akin kanina, ha. Salamat. Ambay, unsa, tatire. Oo nga. Okay. Ewan ko kung nagdidikitan kayo. Magdikitan na rin kayo. Salamat, Jose TV. Nakikita kita, Langga. Salamat. Shia's Channel, Langga. After all, naku, isadihan ng kuya mo. Okay, salamat. Ayan sa channel, hi, Tamsak. I love this kind of LL. Ayan sa art, bigyan kita ng jacket, Langga. Ngayon kita nakita. Okay, hold on, ha. Nawala ang aking monitor. Sandali habang nawala ang aking monitor. Hindi ko na okay na. Favorite song ko din. Salamat, Michelle C. Donya. Oh my God, Michelle C. Sabi niya, I love you both, host. We love you too, Trixie. Salamat, super nice. Salamat. Happy lang. Ayan, happy lang tayo. Gusto ko kasi positive vibes lang. Ayaw ko ng negative. Ayaw ko ng hatred. Gusto ko love. And then, salamat. At everyday po ang ating pa-concert. First part lang po ito. Ang part 2 natin is paangat o chikahan, kwentuhan. Okay, salamat sa inyo. Neski TV, Marufok, Chanik, My Savior, Merces TV, nandyan. And of course, Dulcie Era, Floating, Amorica, Simplicity. Oh, meron ata. Di kinakanta namin to, yung papitiks-petiks lang, pero we will try. Walang bridge ito, pero okay lang. Yes, I'm always happy, guys. Oo, gusto ko yung ganun. Amalia Bermudo, hello. Welcome, Langga. Ewan ko kung galing kayo kay Michelle. Naku, wala nang naiwan doon sa LS ni Michelle. Balik kayo ha, balik kayo doon ha, after nito ha, after ng LS namin maya. Ito, how did you know? Ha? Kunin ko muna ang ano. How did you know? Okay. We will try kasi medyo matagal na namin hindi na to. Naglapag din. So, entertaining love it. Ayan sa our channel. Thank you, Langga. Thank you. Ito muna ang... Dikitan niyo yan si Badjo. Badjo, dikitan nyo na rin, Langga. Ating gitarista para ganahan ba? Okay, ito na. Churas, dan sa'yo, sabi ni Trixie. Yes, Pachuchay. Magpaangat ako mamaya kung merami tayo ha, kung about 25. Okay, ito na ha, sa mga nag-request ng mga emote dyan. She is Mish. Hello, She is Mish. Bigyan kita ng jacket, Langga. Hindi ka ata bigyan ng ating waitress. I remember so well day that you came into my life and you asked for my name. You had the most beautiful smile. My life started to change. I wake up each day feeling alright with you right by my side. Makes me feel things will work out just fine. How did you know I needed someone like you in my life? As there is an empty space in my heart, you came at the right time in my life. Oh, I'll never forget how you brought the sun to shine in my life.
say it's not every day that someone like you comes my way. No words can express how much I love you. How do you know I needed someone like you in my life? That there is an empty space in my heart. You came at the right time in my life. Oh, I'll never forget how you brought the sun to shine in my life and took all the worries and fears that I've had. It's not every day that someone like you comes my way. No words can express how much I love you. Mali ata ako doon. Ayan, sabi ni Michelle, tuwang-tuwa ako, Gwams. Kinakausap ko lang siya kanina, tapos akyat ganyan pala siya kagaling. Ay, salamat lang ga. Super, super, super. Super, super, Emmy. Nakikita kita, Dulce. Salamat lang ga, Michelle. Salamat na pinaakyat mo ako kanina. Mahiyain talaga ako in person. Pero pag nasa stage, medyo nawawala ang nawawala ang hiya ko. Madam Host, one hello ulit, please. Naku, iyak na to si James. Wow, iyak na ako. Abu Dhabi, Amalia Bermudo, Girly Vlogs. Marami na umiiyak dito. Suraz, I love you, kuya. I love you daw, kuya. Sabi, Bakit nag-iiyak ka sa channel mo? Kala ko ba pala'y tawanan ng oh, tawanan kayo sa... ayaw ko nang iyakan. Oo. Kala ko ba tawanan sa channel mo? Oo. I love you, host. Happy lang vlog. Pwede bang Salamat palabasin lang. si Talong? Si Talong? Sarap mag-fishing pag ganito magandang sirena kumakanta sa'yo. Sabi ni Ayan sa Heart Langga. Salamat, Marupok. Dosage, Ras, Simply T. Nakikita ko kayo. Salamat, salamat. And of course, si Niski, Channing TV, Usaba Pera TV, nandyan sa Abu Dhabi, Tana. Lahat kayo Langga. Hindi ba Chuchay, Oh, sa Gina Bailapag, Lee. diba? Oo, sa Pailapag naman dyan. Sa Okay, Bailapag. we go for ano na lang muna. One hello, James, antabayanan mo yan. Of course, ang galing ni Kuya Badjo. Alam ka, lahat gitarin. Okay, at ito ang Shallow. Pakantahin natin si Kuya Badjo niya. Magjujuwet kami ha, magjujuwet kami. Okay, Talaga? andito ba si Motor? Andiyan ba si Motor? Kasi nag-request siya ng Endless Love. Pero kung wala naman siya dito, hindi ko na lang. Araw-gabi, yes, Dulce, we have that araw-gabi. Nako, sige, abangan na lang ha, Dulce. Salamat. Donya Langga. Salamat Langga. Solid supporter from USA. Kim Dream, I love you, Kim Dream. From Georgia. Nako, isang Bisaya din. Yehey. Okay, ito muna ang Shallow muna ha. Sa mga nag-request yan, hindi ko na maalala sinong nag-request. Pero para sa inyo to. Nakatakot. Yes! Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something that you're searching for? I'm falling, and all the good times I find myself longing for a change, and in the bad times I feel myself. Tell me something, boy. Aren't you tired? Try to feel the void.
And in the bad times I feel myself. I'm on a deep end, washes I dive in. I never meet the ground. Wash to the surface where they can't hurt us. If I'm on a shallow now, in a shallow, in a shallow, in a shallow, we are on a shallow now. I'm over deep and washes I dive in. I never meet the ground. Wash to the surface where they can't hurt us. We fall from the shallow now. In the shallow, in the shallow, in the shallow, if I'm on the shallow now. Aroy. Ikaw, Bonso, may ligawan na naman dito. Nako, may nagliligawan na naman. Sana o magaling siya kitchen, nakikita-kita lang ga. Anelia Fuentes of Gigi, asawa ni Gigi Tamsak is done. Cam Trimbo, great, amazing talent voice. Salamat lang ga, Anelia Fuentes. Jolly, pininato, hello taas. Oo, galing. Salamat, Motor Jack TV. Hello, kuya, nakikita-kita. Bisaya din, of course, from Dubai. May harang na rin. Ayan, kakaingit naman kayo. Pero hindi ko lang mamadaliin. Enjoy lang namin ang Oh, parang buhay. may naglapag dyan, oh. Badyo. Oo, at salamat lang ka. Naglapag ating gitarista. May naglapag badyo. Dikitan nyo na rin. Check nyo yan, yung badyo. Okay, salamat. Kuya Motor Jack, abangan. Kaya hinahanap talaga kita dahil naalala ko talaga dahil kausap kita kanina sa LS ni Michelle C. Okay, ang Michelle Endless C. Love, abangan na lang yan. Okay, ang galing. Okay. Love you, Oh, ba? yes. Having someone who has same passion with you is so, wow. Kasi si Dulce, alam kong ano din, singer, saka Pasyalan ko performer. mamaya yung bahay niyan. Oo, Papasyalan natin. sige. Okay, salamat mga langgahan. Nandito ka. Enjoy talaga dito. Wala pang drinks. Oo, Chanek. Sa mga drinks nila, Jolly, pwede natin nakikita-kita langga. Sana all, ate, stay in love. Salamat, Chanek. Salamat langga. Of course, Mikoy, RB, nakikita-kita bakla. Bigyan kita na. Bigyan kita ng jacket. Jacket. Ayan, salamat langga. Sorry. Bigyan ng jacket Ang na dami yan. kasing comment. Kaya, ayun, sorry. Kung late ang jacket. Okay, grabe galing. Sarap pumasok sa screen para mayakap ka. Galing din bumalik. Okay, Jane, yakapin mo na ako. Okay? Nako, salamat. Maka-remember mata sa atong mga utang. Oy. Salamat. Donya. Bravo, Daglat. Salamat. Okay, ito na po ang araw-gabi kay Regine Velasquez. And then isa pa, Chili Dominguez. Nakadikitan kita kanina. Mga ilang araw. Salamat. Hi, host from Chanik TV. Yes, kanina. Nakadikit ka. Binalikan na rin kita, of course. And araw-gabi po ha. Yes. And Endless Love, abangan. At iba pang mga request. Naku, i-comment nyo lang ha. Si Oh, Chili, bigyan Chili. kita ng jacket lang ga. Ay, hold on. Oh, naku, Chili. Inulungan moderator. Naku, hold on ha. Binabigyan na kita. Comment ka ulit. Oh, ito, nakita kita. Bigyan kita ng jacket. Ayan, sorry. Request ko po. Yes, Motor Jack, yes. Madam request, sorry, Shian, sa after all ha. Sorry talaga. One of these days lang ga. Maggagawa ko ng video para lang sa'yo, okay? Okay, ito ng araw-gabi. Medyo, pasensya natin, medyo pao si host ninyo sa kaka-LS. Ikaw at ako, request. Okay, Chili, no problem. I love you all. Biro ang sumulat ng awitin para sa'yo. Para akong isang sirang ulo,
hilo at ito. Oh, wala na ako, nakalimutan na. Doon ha, masakit ang kamay niya. Okay. Mapaparit. Sorry. Imot pa naman ako ba? John! Ako, sasampalin kita. sorry. Okay, ito na. Take two. Na blanco. Na-blanco. Then, binabasa Kasi mo kasi ang antok na comment. ako eh. Hindi. Oh, Antok na kasi ako. sorry. Take two. Di biro ang sura ng awitin para sa'yo. Para akong isang sirang ulo, hilo at lito. Sa akin pang minanagkano, deklaro yung pilit nilaro. Baka sakaling merong tono, bigla na lang umuspo. Tungkol saan naman kaya awitin para sa'yo? Ibiro ang gawing sukat at titik sa tono. Sampu man aking diksyonaryo, kung may diwasto. Basta't isipin di magbabago damdamin ko sa'yo. Araw-gabi napipinilig ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi nalalasip sa tuwa, kapag kapili ka. Araw-gabi tayong dalawa. Biruin mong nasabi ko ang nais kong ipahati. Laman ibabati, laman itong dibdib. Tila tampong taang awiting matapos kong ihain. Ito ang tunay na damdamin, tanggapin ang dinggin. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan mapunta. Araw-gabi nalalasing sa tuwa, kapag kapili ka. Araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan mapunta. Araw-gabi nalalasing sa tuwa, kapag kapili ka. Araw-gabi
aming version. Ang galing eh. Salamat Ano ba? lang ka. Okay, ikaw at, okay, abangan ang ikaw at ako ay Endless Love. Ayan, Song na Chili. Oh, last 3 songs na tayo. Last 3 songs. Enjoy. Epoy TV Vlog. Hello there. Bigyan kita ng jacket. Yay! Yes naman, opo. Oli, salamat. Busy lang host. Kay mag-barbecue, manggod ko karon. Minaw-minaw lang may. Okay lang ka. Si Dosi dahil Bisaya, dining dako. Galing-galing Bisaya, man. dako. May sariling style. Di ko nakopya original. Salamat, Limari. Salamat lang ka. Ang galing. Salamat lang ka. Modi and Adam Bejek, nandyan pa rin. Of course, si Mercy Steven, nandyan pa rin. Of course, andyan si Chanik, andyan si Michelle. Michelle C, big shout out sa iyo. Aniski TV, big shout out. Miko Chan, big shout out. Kuya Usapang Pera TV, Abu Dhabi, Dana, Prince Shabi 88, lahat na kayo mga bayakla. Okay, Jeneline Oranes, Arnelia, Jolly, andyan pa, Miel, Ate Miel, and James Katakutan. Ayan, one hello. Anak ko, sige, pasok yan sa banga ang one hello. Okay, ito muna, ikaw at ako bago ang, ito, Endless Love na pala kasi andyan si Motor Jack. Okay, Kuya Motor Jack, nandyan ka ba ba? Magparamdam ka sa akin dyan. Okay? Press 1. Press 1 for me. Press 1 for Ay, I'm here pa. Kaya sa Motor Jack. Okay. Ang ganda ng version mo, Madam Host. Feel na feel. Feeling ko, nandito ako sa tabi ko. Yakap ka araw-araw gawin. Si James talaga, in love na ito. Ito na, Endless Love, okay? Hanapin ko na kodigo ko sa Endless Love, mga bakla. Ito, Endless Love, ha? Sandali. Grabe katabian, oy! Mupakanta na po, ma-shout out, grabe. Salamat, Ate Dulce, oy! Katabian, dyan ko kayo, oy. Ito, Endless Love. Hi, Miss Rain! Kat Mian, Kayubi na taga-Saipa. I'm sorry, late pa. Not worth, but worth it. I'm waiting. Okay. Unahan niyo na ako, guys. Sabi ni Gerard, ayan, grabe katabian. Oy, haha, makanta na mo. Ma-shout out pa. Grabe. Salamat, ate. Oy! Nako, ito. Girly vlog. Ha. Napatawa na lang. Okay, ito na. Ang Endless Love para kay Kuya Motor Jack. Of course, isang haranista na pod. Harang na pod. May harang na yan. Okay, ito. Galing talaga. Pati si Kuya ho. Salamat, Jolly. Salamat langga. Ito, kunin mo na yung kopya ko. Girlie! Ayan, work mode. Usak ko. Prince Chubby 88 langga. There's only you in my life, the only things that's bright. My first love, and I'd say you're every step I make. And I want to share all my love with you. No one else will do. Your eyes, They tell me how much you care. Oh, yes, you will always be my endless love. Two hearts that beat as one. Our love has just begun. Forever, I hold you close in my arms. I can't resist your charms. Oh, and love. oh love. I'll be that fool for you. I'm sure you don't know I don't mind. No, you know I don't mind. 'Cause you mean the world to me.
pawisan ang kilikili ko dyan. Hindi naman natin kinakanta yan. Oo, hindi talaga namin kinakanta. First Pero time ko pag may kinanta, ka-duet, gusto ng ka-duet yan, hindi duetan ko. Wala bang kiss yan? Wala kaming kiss. Gapi si Ma'am Host, the Max and Bosses. Salamat, America, ha? Nandyan ka pa. And GMF, lovely couple. Ang galing. Salamat lang ka. Grabe do silang ga. Salamat kayo. Salamat ate. Walang problema. Walang problema, Motor Jack. Sana nagustuhan mo ang aming pagkakalat Lumalabas dito. tayo. Ayan. Ang ganda ng Pantuta. boses. Salamat. Sana kung may super chat dyan, maraming magpapalikpad dyan. Ayan yan, bigyan mo Ayan. ng ano yan. Okay, super no. Nakikita-kita lang ga. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Kiss naman dyan. Wala kaming kiss-kiss. Hindi uso sa amin ng kiss-kiss. Okay? Ayan. James, salamat. Summer G, langga. Nakikita-kita. Jolly. Parang may naglapag dyan. Ayan, Badyo, Cheryl, Value Spin. Hello, langga. Baka ang internet mo lang siguro ang ano. I'm not sure ha. Michelle C, nakikita-kita. Abu Dhabi. Sabi ni Abu Dhabi, graduate na si Jose TV. Ayan, congratulations sa iyo. At padikitan na lang natin mamaya para hindi maglagas-lagas na yun. Okay, everyday. Yes, everyday kayo may free concert host. Yes, Dose. Pagkaya ng kamay ko. Pagkaya ng kamay niya kasi nagla-live din kami sa ibang bakod. Andyan sa FB Live. 5 p.m. naman nagsisimula kami. Tapos 3 p.m. sa Pinas Oo, yun. depende na lang talaga. If not, last night po nag-free concert kami and the other night nag-free concert and also tonight. And I'm not sure if we're gonna do it tomorrow but sige, Pahinga naman. Oh, announce lang namin. Sige, if not tomorrow then the next day. Mag-ano Salamat, ka lang salamat. dyan, chika-chika, LS Oo. chika. And that Mariah version, I love it. Salamat lang ga. Very nice voice host. Parang original talaga. Sabi ni Arnel, nakikita-kita. Jolly. Zia Kitchen. Sana magluluding-luding man siya. Oy. Hadija. Langga nakikita-kita. Abu Dhabi. Congratulations. 1K na. Okay? Nireport na ni Abu Dhabi sa atin. 33 million in the house. Ayan. Much love sa aking idol new forever fan. Thank you, Michelle. Sponsor ko na po ate yung watch. Uy, kuya, salamat. Salamat na pang request mo. Sasagutin na kuya ni Motor Jack ang 1,000 watch hour natin. Nakulang. Salamat, Kuya Motor Jack. Salamat. Always be my baby. If kaya pa ng kamay ni Kuya Host. Naku, Marie, iwan ko lang kung ano. Kinakanta ko yan sa karaoke pero siguro practice namin one of these days. Siguro if not tomorrow, then the next day kaya na namin kantahin para sa iyo. Okay, hi Sisi Chanek. Always be my baby. Siguro one of these days. Okay, ito na ang one hello. Okay, one hello. And ikaw at ako abangan. Okay, and then ano pa, every other day na lang siguro para may pahinga, sir. Oo, minsan ganun ang ginagawa namin langga. Okay? Kuya Motor Jack, salamat pa sa sponsorship po. Okay, salamat po. Okay, salamat. Anong FB mo po? Dose, ang FB ko ay pwede ba i-announce dito? Rain Photo Vlogs at 5 p.m. online jam. Yun ang FB page namin. Okay, salamat. Rain, ito na lang. Ano ko na lang dito, okay? Ang aking FB, kung gusto niyo akong i-add, walang problema din. Okay? Hanggat kaya pa ng aking tinai. Okay? Dahil, ano ba yun? 4,000 na ata ako, tapos 5,000 lahat ang limit, di ba? Okay, everything I own, make it with you araw-araw po. Ben and Ben, wala kaming araw-araw, Jolie, oy. Guwapa, 2002, pwede kantahin po ni mo. Wala kami langga, pero gustong-gusto ko yung 2002. As in. Okay, ayan, ito na, BG. Andyan si Emmy. Naku, kasi nakasalin LS. Ito, play on na kita. Telma Monica, sabi ni Michelle. Oh, salamat, Michelle. Ayan, which is no problem. Basta ma-internet. Ayan, salamat. Yes, thank you, host. Galing, nakahiga pa Ayan, ako. si Nasasarapan ako sa Cheryl. nakikinig. Ayan, si Cheryl Villasquin. Secretary natin, Na ah. secretary namin sa FB Secretary namin. namin sa Laging FB nandyan. Okay. Maganda yung 2002. Oo, maganda yun langga. Maganda yan. Okay. Ito pa ang DJIF. Sino nag-request ng Dua Lipa kanina? Ito ha? Ito-try namin ito. DJIF. Yun. DJIF. Ito try lang namin ha. Ito try lang namin mga langga. Kung kaya pa. Oh, sandali ha. Natahimik si host ninyo. Okay. Dua Lipa. Yes, Michelle. Yes, we have that song. ID. Okay, ID. Ang alam ko lang is ID. Okay, maganda din, no? Okay, yes, we have that. At ikaw at ako abangan ng one hello. Request okay. ka lang dyan, mate Cheryl. Cheryl, Yan, request ka lang dyan. Alam ko, yung mga Lady Gaga ang ano niya. Okay. Mais na, wala na. Na-delay. Salamat. Mahinang internet, okay? IDGAF, okay? Dua Lipa. Okay, we go for that song. America, sabi Adicha, dana ko, dikit na rin. Okay? Tabian daw. Very tabian daw ako. Ang ganyan talaga ako katabian ate. Of course, kailangan tabian din. Okay. Ayan ba yan? O doon ha, kasi medyo alangan itong lyrics ko. Hold on ha. Ang lalim pala ng pondo nyo, te. Medyo.
Medyo malalim. Kunti-kunti lang ga, oy. Ganun ba yun? Oh, ganun yun. Papitiks-petiks lang. Okay, di man din. Dito sa 5 PM online dyan, walang seryosohan dito mga bakla. Puro ito mga animals. Mga animals Wala dito. daw waitress ngayon. Nasaan ba si Chanek? Chanek, asan ka pa? Ayan, kunin ko muna yung lyrics dito ha, sandali. DJIF lyrics. Kasi naghahang yung iPad ko. First time ko dito, mates and madam. Sabi niya. O sabi sino? Cheryl. Oh, langga. Okay, Si okay. Cheryl. Salamat, Yung salamat. secretary natin. First time niya rito. Oh, first time Kahit niya. di niya na tayo napapanood sa ano. Oo, nga no. 5 Kaya PM pala, online. okay. Ito na, IDG, IAF. Okay na. One more. You call me all friendly, tell me how much you miss me. It's funny, I guess you've heard my songs. Yeah. Well, I'm too busy for your business. Go find a girl who wants to listen. Cause you would think I was born yesterday. You got me wrong. Cut you off, I don't need your love. Doesn't really quite enough. I've been done, I've been moving on since we said goodbye. Cut you off, I don't need your love. So you can try all you want. Your time is up and I'll tell you why. You say you're sorry, it's too late now. So say that, get gone, shut up. Cause if you think I care about you now, well boy, I don't give a fuck. Oh, I remember that weekend when my best friend got you creeping. You blame it all the alcohol. So I made my decision. Cause you made your bed, slip down in it. Play the victim, I switch your position. I'm through, I'm done. To cut you off, I don't need your love. Doesn't wanna cry enough. I've been done, I've been moving on since we said goodbye. Cut you off, I don't need your love. So you can try all you want. Your time is up and I'll tell you why. You say you're sorry, it's too late now. So say that, get gone, shut up. But don't I care about you now? Well, boy, I don't give up. See you try to get to me. See you begging on your knees. Boy, I don't forgive up. So stop trying to get to me. Get it on your knees. Yes, boy, I don't give up. Come on. You say you're sorry, but it's too late now. So say that, get gone, shut up. 'Cause if you think I care about you now, well, boy, I don't give a. Ayan, kasi bawal bad words, no? Bawal ang bad words. Kaya yun ang naabot namin. Actually, kasi may drummer kasi kami, kuya. So, of course, hindi namin talaga siya dalhin na lang dito sa oras ng ano. Kasi it's, ano na dito eh, it's around, ano na dito? Mag-alas 2 na actually. So, hindi namin siya talagang anytime na pwedeng hulbot at kantahin namin dito. Ang galing! Salamat lang, Gandosi. Yun ang kinaya namin. Hindi na namin, ang tagal na namin hindi natugtog. Kaya medyo nagkabulol-bulol na ako. Kulang na lang tagay. Oo nga, girly flags. Anyan, mahusay ko ka. Tunay ng kahangango. Salamat lang ga. Salamat. Yuhu. Andyan. 11 p.m. here na guys. Good night to all. Jolly. Good night ha. Na ilang banog di ha. Wala ilang banog di re. Okay. Era Explorer. Ano pang? Wow. Yan na pala kinakanta ng anak ko. Ano po ulit title? Ayan ang IDGAF. Okay. Isang sisig ng dyan. Motor Jack. Salamat kuya Motor Jack. Jose TV. Congratulations. Wala pang mga order dyan. Sabi ni Chanik TV. Salamat lang ga. Salamat sa inyong Ayan, lahat. dami na order. Oh. Okay, ikaw at ako na. Ikaw at ako by Moira. And Last then one na ba one to? hello. Last
3 songs na tayo, last 3 songs, Tatlo okay? na naman. Kanina Yeah. ka pa last na tayo. Ikaw at ako. Okay. Ano kamay ko? So, sakit na ng kamay niya. Anong oras dyan sa inyo? It's already almost 2 o'clock, 1:30 a.m. Ito na ikaw at ako. Ha? Salamat mga langga. At last 3 songs na po tayo mga langga ha. Ito na ikaw at ako. And then one hello and then ang last song natin, I'm not sure kung anong last song natin. Okay? Anong oras na to sa Simon? It's 1:22 a.m. Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hiniling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na ikukli ang pag-asang nahanap ko sa'yo mga mata at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandiyan ka na at di mo paniwala ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan at di paasahin at di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hiniling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang daramang nahanap ko sa'yong pagmamahal ang dudulot sa pag-ibig na di na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na at di mo paniwalaan ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan at di paasahin at di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, mula noon hanggang dulo, ikaw ako. Salamat. Last 2 songs na po ng May. Ito na, One Hello. Maybe Lady Gaga mamaya. Okay, Lady Gaga, yung may yung kanta ni ano? Love This Way. Never Love This Way. Okay, abangan yan ha. Abangan. Ito Yan na yung ang... last song na lang. Okay. One Hello. Okay, ito. Bilog. One gin bilog. Okay, sa mga katropa nating kabanda dyan, alam nila ang ibig sabihin. One gin bilog. Ito na. Okay, salamat Michelle. Mama. At shoutout sa Michelle C na of course na channel na naka-stream din, naka-co-stream sila ngayon. At of course, hello Motor Jack, Osa TV, Abu Dhabi Chan, Nicky TV, Meiko Chan, Usapang Pero TV, lahat kayo, Pachuchay, Shia's Channel, Arnelia, lahat James, lahat kayo
kayo. Uy, naku, naku, lahat na. Happy lang vlog. Dana, naku, kakanta na lang ko. ito na. If you're not afraid of what love brings, then endings are beginnings, a beautiful things. There's a chance you take, a chance you win. Someone's gonna find you. First you gonna let them in, 'cause love begins with one hello. The hardest fight is over. Now it's easy letting go. And one hello is how it starts. Your mind waiting all, lose your heart. If you're not afraid of what you feel, then try to keep it simple and try to keep it real. And if being real is just someday say goodbye, remember my friend, goodbye's not the end. It's a circle you love when it starts with one hello. Oh, love begins with one hello. The hardest part is over. Now it's easy letting go. And one hello is how it starts. Remember, my friend, goodbyes at the end. It's a circle you love. When it starts with one hello. When it starts with one hello. Salamat po. Ito na po ang Balati Dance. Okay? Tatayo ako. Gusto kong tumayo din. Naminhod na Balati ako. Dance. Naminhod na akong legs. Okay, ito na ang Lady Gaga as last song, ladies and gentlemen. Napaluha ako. May naalala naman ako. Thank you for singing this song again. You sang it very well. Mahal na talaga kita, Madam Host. That's so Ay, good. talaga. Ay, nako, ikaw talaga. Nagmahal. Nagmahal, pero... Di tinadhana. Si Wag James po ako. Sabi ng Marika, wag po akong paiyakin, Ma'am Host. Please, naiyak ako, tagus sa puso. 80s era throwback. And Michelle C., salamat sa makulay na puso. Salamat lang ga. Dahil wala pa tayong super chat. Kay mga makukulay na puso ang inahatid sa atin. Salamat lang ga. Andito lang ako from this day onwards. Salamat, Michelle C. Salamat lang ga. Chanik TV, salamat. Supernode, nakikita-kita. Okay, Dosi, salamat. Ito na po ang last song. Kasi, Favorite grabe. ni Cheryl to. Oh, favorite ni aming Ni secretary. classmate, ni mate. Oo. Schoolmate. Okay, agoy, last song na hindi tayo pwede. The Boy Hands Please last no. Oo, pero yan, naririnig lang namin. Sabi niya, Di sabi niya. tayo pwede Oo. pinagtagpo
pero di tinadhana. Ayan. Okay, one of these days, Ate Dulcie, abangan na lang dahil inaaral ko pa. Okay? Salamat. Hindi mo kaya inaaral. Hindi ko pa. Talagang Hindi binubugbog mo ko pa lang. napakinggan eh. Oo, binubugbog ko lang. Ah, sige, I think I listened to it for like 3 times and then hindi tumatatak. Okay. Kasi si Oy. Ay, salamat lang ga. Oy, salamat. Yan, sabi Wala niya, yan, wala yan, lang ako yan, maisuot. yan, Wala please. lang talagang ako maisuot. Ganda daw ng legs. Ayan, cargado lotion lang yan mga bakla. Ito na ang ano. Salamat, mate. No problem. Ito na ang ano. Hold on, ha? Para kay Cheryl to. Para kay Cheryl. Okay, hold on. Super chat. Magpapalipad ako. Okay, ano bang ano? I never love this way, no? I never love this way. Anong title nito, Cheryl? Friend ko yan, si Supernol. Mahalin mo. Oh, I love you, Supernol. I love you na rin. Okay, ito na ang Lady Gaga. Sandali ha, kasi nawala ako. I never love this way. Always remember us this way. Pwede akong tumayo. Nako, kasi nag-ano na yung... Okay, sandali. Basa mo tayo mag-guitar. Ha. Chanik TV, I love you. Friend ko yan. Okay, I love you. I love you all. Salamat sa pagtutok dito ha. Naku, gusto kong tumayo. As inaano yung legs ko. Okay, ito ha. Sandali, tayo lang ako ha. Sandali ha. Tayo lang ako, sandali. Hindi ba makikita ang mukha ko? Upo lang ako. Upo na lang ako. Okay ha? Naminhod ang legs ko. Okay, ito na. Arizona sky and burning in your eyes. You look at me, and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found a light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up, then I can find us. But every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Love is in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but we try. But all I will know, you where I wanna go. The part of me that you would never die. So when I'm all choked up, but I can find words. But every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the bands won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Yeah. Ooh, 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 ooh. So when I'm
this way. Salamat pa sa mga 25 nakatutok ngayon. Bago tayo magtapos, okay, ito na. Last song na namin yun actually. Bago ko i-end ang live stream namin, magpapasalamat tayo na. Pala yung si Biana. Oh, yes, si Biana pala. Meron pa kami last song, ha? Okay, talo. Michelle noted. Kunting tinig ako, ha? Ay, ang galing po. Salamat, Dosi, ha? Salamat lang ka. And then, Kuya Alvin, salamat po. Of life, salamat. Happy lang. Okay, salamat. Salamat sa inyo. Nathaniel Vlog, nakikita-kita lang ka. And Jose TV, bakit ngayon? Kanina ka pa. Ngayon ka lang magtatamsak. Pasampal ito ata si Jose TV. Ayan, si Jose TV, huwag kalimutan, ha? Sa susunod. Ayun talaga. But anyway, congratulations si Jose TV. And then, andyan, na siya? oh, 1,000 na siya. Michelle, host, sama kita sa GC for sure. Daming maglalogi sa'yo. Maglalove sa'yo. Nandito na halos mostly sa kanila. Salamat, salamat, Michelle. At yung ako, walang problema yan. Ayan, I love you too. Chanik, I love you. Di ko makabisado title niyan. Salamat. Ano, Happy Lang Vlog. Mahalin si Happy Lang Vlog. Kinulang ata, tela mo lang daw. Oo nga eh, nakulang. Naglalag na rin dito. Okay, ito na. Naglalag ng aming lahat ng gadget. Ewan ko pa. Okay, ito. Okay, and then, Jose TV, congratulations. James, Cheryl, Zamai, Langga, JMF, Buhay OFW, Dose, daghang kayong salamat na. Prince Shabby 88, salamat. Sandali ha. Dito lang ha, medyo busy sa cooking. Walang problema, Kuya Alvin. Of Ball Life. Okay, kunin ko na rin lyrics dito ha. Mamaya na ako magkano ng ano. Salamat, ito po ang aming last song. Ito ang Bayang Magiliw namin. Oh, kada last song, ito ang kinakanta namin kasi nare-relax ako eh. Favorite ni Cheryl din to. Oh, pampawala ng baos ko ito eh. Okay, salamat po sa inyong lahat, sa mga nakatutok pa hanggang ngayon. Ito na po. Ready? Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, titiyan mo sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Yung tipong kapag tayo nagkatitigan, magngingitian para bang nahihiba. Pag-iingay kahit sobrang tahimik ng kapaligiran, kahit may nagrereklamo na'y wala tayong pakialam. Panahong nandun ka pa, laging pumupunta, inaasahan may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang maharata, kasi okay naman ako basta't makasama ka. Kaso lang, wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko, wala nang nagagawa, makakatumba sa iyong naparama. Kaya salamat sa pag-ibig mo, pag-ibig mo, lagi ka nasa puso't isip ko. Isip ko at inamin kung nami-miss kita. Nami-miss kita. Sinig pa ba rin ang baby ko, ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko, pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Kasi di ko na matiis, love. Lahat kitang nami-miss, love. Ilang beses man nilang alawin, ikaw at ikaw rin ang gusto kong kinikiss, love. Di pumapayag na di kita kasama, kung magkayakap na ikong mag-asawa. Nagkaalalay sa lumang balay, wala man ako sa sarili, lagi na andyan ka. Akong maibabalik ko lang, aayusin ko lang sa loob ng 7 buwan. Nagiging lumang lakas sa puso ko at duguan, parang araw kaso biglang umulan. Dahil na wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakatawa, makakatumba sa iyong napanama. Alam ko naman kasalanan ko, o sinayang ko. Malabot ng pagbuksan mo, malabot ng pagbigyan mo. Kahit anong paghirap,
salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi ka nasa puso't isip ko. Isip ko at inamin kung nakamiss kita. Nakamiss kita. Sa tinig ka ba rin ang baby ko? Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko, pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi ka nasa puso't isip ko. Isip ko at inamin kong namimiss kita. Namimiss kita. Ibig ka pa rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko, pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Salamat sa inyong lahat. Kinulang at ang tela mo lang nga, mag-guitar. Salamat. Thanks. Ayan. Ha, di ko makabisado title niyan. Ayan. Cheryl, salamat ha. Batiin ko lang lahat nandito. Ang galing yung dalawa. Salamat Dulcie na ating of course kapatid sa musika. Salamat kayo pa din ang baby ko. Cheryl, salamat. Kudos kay Kuya Badjo. Galing mag-guitar. Alam lahat. Thank you madam for sharing your talent to us. Keep singing and love you. Love you too, James ha. Ilipat kayo sa live ni Michelle pagkatapos. Ay, magla-live na rin. Oh, lipat na kayo kay Michelle. Of course, punta na kayo kay Michelle. Nag-ALS din siya ngayon. And of course, Tusok host at Rosita. Salamat, salamat. Kuya Usapang Pero TV, Niski TV, Miku Chan, Chanik TV, Prince Chubby 88, Simply Tin, Happy Lang Vlog, Zamai, Langga, lahat kayo, Gina Lynn, Mariko, Pachuchay, lahat kayo. Of course, so gustong lumipat kay Michelle C, lumipat na. And of course, ito lang ang first part of our program. Hadija, nakikita-kita. Cheryl, nakikita-kita. Alvin, Kuya Alvin, salamat. Nathaniel, nakikita-kita. And then, of course, sino pa dito? Naku, GMF. Salamat Michelle C ha, Prince Chubby 88, Strike Official, nakikita ko lahat. And of course, this is only our first part of our program. Magbabalik kami after 20 minutes na part 2 sa ating paangat program. Break time, Okay, sandali, break time lang. And then of course, kwentuhan, kung marami tayo, pwede ding paangatan. Okay, salamat na marami. I love you all. We love you and we'll see you tomorrow. Bye-bye. God bless everyone. Positive vibes, good vibes lang tayo. Okay, love you mga langga. Love you.